po ay naanyayahan ko na po ang bawat isa na tayo po'y tumayo. At muli po tayo po'y umikot at gabayan po natin ang bawat isa at ngitian po natin sa umaga pong ito. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Pang umaga po sa lahat. Narito po kami nagpapakumbaba Panginoon at nagsusumamo na iparanas mo po sa amin ang presensya ng iyong pag-ibig at pagmamahal, Lord God. Salamat po sa umagang ito kami nagsama-sama. May katagpoy. Tumatamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karikta ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. Narito kami, Panginoon. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karikta ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos at sa himig tanging dalangin. kami katagpuin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakilang iyong ngalan. Narito kami, Panginoon. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin
Jesus, O God. Tunay nga, Panginoon, dakila ang iyong pangalan, O God. Tunay nga, O God, kay buti mo, kay tapat mo sa lahat ng iyong mga lingkod, Panginoon. Tunay nga, O God, patuloy kaming lumalapit sa iyo sa umagang ito, O God. Narito kami, ang aming papuri at ang aming puso, Panginoon. Patuloy naming inihahandog ang buong kami, Panginoon, para papurihan ka at paluguran ka sa umagang ito, O God. Lord, we welcome your presence in this place, O God. Open the heavens and pour out your presence in this place, O God. Pour out your spirit, O God. Pour out the joy, O God, that comes from you, O God. And truly, O God, let your presence, let your Holy Spirit move in this place, Panginoon. And Lord, let everything we do, O God, let it give glory to your name alone, O God. Lord, let you alone be the programmer of the service, Panginoon. At tunay nga, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin, sa lahat ng aming sasalitain, Panginoon, ikaw po ang mapapurihan at mapaluguran, Panginoon. Sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Handa na po ba tayo magpuri sa umagang ito? Amen. Katulad nga po sa awitin natin. Ang sabi po doon, katulad ng mga agila, tayo ay lilipad. So ang mga agila po, kumbaga sobrang strong ng wings nila. Kahit na po, sobrang lakas ng wind sa himpapawid, still kumbaga na-enjoy nila yung ganon. So sa atin din po, alam ko po marami po tayong problema na dinaranas ngayon, marami tayong pagod, pero katulad po ng agila na pinapalakas ng Panginoon, ganon din po niya tayo papalakasin sa umagang ito. At tayo po'y magpupuri at sasamba sa Kanya sa umagang ito. Amen! Amen! Katulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Minsan pa sabihin po natin, tulad ng mga agila. Katulad ng mga agila, tayo ay lilipad. Hindi mapapagod, hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos na nanghihina. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Amen. Ideklara po natin sa ating mga sarilo. Ito ang panahon ng pagpuso ang mag-backslide. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama na mag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tutupukin na. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Sabihin po natin sa ating mga katabi, ito ang panahon na di na uso ang mag-backslide. Ito ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Amen. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya. Sama-sama, sama-sama na mag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng dyablo ay tutupukin na. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay
tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya na. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na at magdala kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya. Tayo magpupuri sa Panginoon! Woo! Malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Hey! Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang malaya! Malayang, malayang, Come on! malaya. Hey, hey, hey! Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang lumipad! Malayang lumipad! Woo! Malayang sumayaw! Malayang lundag! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. For the last time, malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Malayang lumundag! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. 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 Amen! Hallelujah! Puri ka namin, O Diyos. Hallelujah! Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri
sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatiin siya. Sabay-sabay! Sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Amen! Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw sa galak, sumigaw sa galak, sumigaw sa galak ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na kagalakan. Sumigaw, oh, sa iyong papuri, Ama, sa iyong pagsamba, pagdakila ay tanging sa iyo. Purihin ka. Amen. Patuloy kang papurihan, Panginoon. Pasalamatan. Dahil tunay o Diyos, ikay tapat. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Patuloy natin purihin ang Diyos. Sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ika'y tapat, O Diyos. Tapat ka na Diyos sa aming buhay. Di ka nagkulang, Panginoon. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, yes Lord, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Muli po, katapatan. Katapatan mo, O Diyos, tunay ang pag-ibig mo. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, napakabuti mo. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang sambahin. Ikaw lang, yes Lord, ang tanging kong aawitan ng puso. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Panginoon, kay buti mo. Panginoon, kay buti mo sa akin.
ikaw lamang, ikaw tangi ko sasambahin. Aawitan ang buong puso, aawitan kita at pupurihin, Panginoon. Kay buti mo sa aawitan ka, O Diyos. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon. Kay buti mo sa O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Muli po, O Diyos, kay buti mo. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay ikaw lamang, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay ikaw lamang, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang, O Diyos, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo,
maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Napakabuti mo, napakabuti mo. Oh, aming Diyos, Ama, ang iyong nilikhay, luluwalhatiin ka. Oh, napakabuti mo, napakabuti mo. Oh, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y sabi natin, napakabuti mo, napakabuti mo, napakabuti mo. Oh, aming Diyos, Ama, ang iyong nilikhay, luluwag. Napakabuti mo, Diyos, wala kang katulad. Napakabuti mo, oh, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, kailan sa buhay ko. Sa uling pagkakataon, noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat. Ika'y tapat, O Diyos. Di ka nagkulang, di ka nagbago. Ikaw ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Purihin ka man. Purihin natin ang Diyos na buhay. Dadakilain natin ang pangalan niya. Luwalhatiin ka, O Diyos. Purihin ka man. Hallelujah. Ikaw lang. Tunay nga, O Diyos, na napakabuti mo, O Diyos, sa bawat isa sa amin. Salamat, O God, na hindi ka po nagbabago. Ikaw ang aming Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Sa mga sandali pong ito, muli po nating alalahanin ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Ano po yung mga ginawa niya sa atin sa nitong mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo, na nais mong ipasalamat sa Kanya. Ikaw po mismo, yung mga salita na nanggagaling sa puso mo, sabihin mo sa Diyos kung gaano siya kabuti, gaano siya kadakila, gaano yung pasasalamat po natin sa Kanya sa umaga pong ito. Napakabuti mo, O God. Napakabuti mo po, Panginoon. Napakabuti mo po, aming Diyos, Ama.
Salamat sa iyong walang hanggang kabutihan, O God. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal sa bawat isa sa amin, O God. Tunay nga po na naririto kami, O Diyos, dahil sa iyong kabutihan, dahil sa iyong kahabagan sa buhay ng bawat isa sa amin. Tunay nga po, Diyos, na wala po kaming mapagmamalaki, kundi ikaw lamang sa aming mga buhay. Salamat po, aming Diyos, Ama. Purihin ka, purihin ka, purihin ka. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bago po tayo umupo sa presensya ng Diyos, pwede po bang humanap tayo ng kapatid natin? Let's pray for one another. Sige po, pwede po kayong kahit dalawa-dalawa lang para po mas mapanalanginan po natin ang bawat isa. Sige po, find partner. Yung mga nasa likod po, hanap po kayo ng pwede nyong mapag-pray. Mas maganda po babae sa babae. Ate Doris, dito po. Lalaki sa lalaki, sige po. Pwede nyo pong itanong kung may prayer request po ba siya. May gusto po kayong ipanalangin para sa kanya. At ideklara po natin ang kabutihan ng Diyos sa bawat isa sa umaga pong ito. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikhay, luluwalhatin ka. Kung tapos na po tayo mag-pray, muli po awitin po natin sa Diyos na napakabuti mo, Panginoon. Hindi ka nagbabago, aming Diyos. Di ka nagbabago. Yes, O God. Noon, ngayon, Kailan pa man sa buhay ko'y minsan pa po ideklara natin ang kabutihan ng ating Diyos. Napakabuti mo,
Yes, O Lord. Walang hanggan ang iyong kabutihan. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, O Diyos. Oo, pinupuri ka namin, Panginoon. Napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko. Sa huli pong pagkakataon, napakabuti mo. Hindi ka nagbabago, aming Diyos. Napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko. Noong ngayon, kailan pa man. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat. Ibigay po natin ang pinakamalakas na palakpak sa ating Diyos na buhay, sa kanyang katapatan, sa kanyang kabutihan. Lord, yes, oh God, we worship you, we honor you this day, oh God, because of who you are, oh God, into our life. Salamat po, oh Diyos, purihin ka, luwalhatiin ka, dakilain ka, oh aming Diyos na purihin ka ng lahat ng iyong nilalang. Purihin ka ng lahat ng kahihingan, pagkat ikaw ay karapat-dapat. Ang Panginoon ay karapat-dapat na tumanggap sa lahat ng aming pagsamba. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, oh God, thank you, oh God. Purihin po ang Diyos. Amen, amen. Tayo po ay makakaupo sa presensya ng ating dakilang Diyos sa ating kalagitnaan ngayon po ito. Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Amen. Praise God. Tayo po ay nasa huling linggo na po ng Agosto. Amen. Napakabilis po ng panahon. Amen. So, praise God po. Ang atin pong mga minamahal na Bishop Leo, Rev Stella, Pastora Rio, si Pastor Lito, sino pa po ba kasama nila? Si Sister Irene ay nasa Mindoro po sila ngayon. Anniversary po ng ating J. Blue Nauhan kahapon. So, ayan po, purihin po ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa praise. Pinagtatanggal po ako ng mask. Praise God. Ayan po. Magandang umaga din po sa ating mga kapatid at magulang na kasama sa ating pong live streaming ngayong umagang ito. So, purihin po ang Panginoon. Pagpasensyahan niyo na po ang aking boses ngayon. At medyo, yun nga po, tinamaan din po tayo ng ubo. Pero praise be to God dahil sa kabila po ng mga nararanasan natin physically, di ba? Minsan po may mga pagsubok, may mga trials, pero praise be to God dahil siya po ang ating dakilang manggagamot, siya po ang ating dakilang kagalingan, at purihin po ang Diyos na nagbibigay kalakasan sa bawat isa. So, ayan po. Ngayon po ay kumbaga yung pinaka-conclusion na po natin sa pag-aaral po natin, di ba, about fulfilling your ministry sa buong month po ng August. At sino na po sa ating kalagitnaan, bago pala po tayo dumaretso, meron tayong first-time visitor, although
she's also a believer ni Jesus, pero ngayon lang po natin siya nakasama. Hi ate. Ayan. So, ano mo nga pong ulit pangalan mo po? Marilyn. Ayan. So, pwede po ba kayong tumayo at let's just welcome him kahit i-fist bump natin siya or, meron pa, isa pa. Sino pa po? Si Kuya naka-black siya kasi Kuya naka-yellow. Pwede po ba kayong tumayo? Ayan po. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Wala po tayong ibang sekta o relihiyon na tinataas dito kundi ang ating Panginoong Jesus. So, mapagpala po. Praise. Ayan. Nawawala na po. Praise. Amen. Mapagpalang umaga po muli sa bawat isa. Amen. Praise God. Praise. Nag-e-echo po tayo. Ayan. So, tuloy ko po yung tanong ko kanina. Sa atin pong kalagitnaan, sino na po yung dumating sa point na parang gusto mo nang mag-give up or bumigay? Si Van, simpleng, di ba? Wag na po tayo mahiya kasi sabi nga po, as we come to the Lord, we should come to Him as who we are, di ba? Kung sugatan tayo, kung duguan tayo, it's better to come to Him na totoo tayo. Bakit? Kasi doon natin makikita sa presensya po ng Panginoon na talagang doon niya tayo mahihil, doon niya tayo i-restore, doon niya tayo bibigyan ng hope, di ba po, ng joy, ng peace na wala sa atin sa kasulukuyan ngayon. Muli po, huling tanong, sino po ang dumating sa pagkakataon na parang gusto mo nang gumiva, parang ayaw mo na parang nawalan ka na ng pag-asa, di ba? Parang lalo na po, kunwari, nagkaroon kayo ng problema sa family or sa ministry, sa trabaho mo, sa, let's say, sa kahit ano pa man pong aspeto ng buhay natin. Amen po, di ba? Kumbaga, natural na isang tao na, kumbaga, dumating po tayo sa point na gano'n. Bakit? Kasi may limitasyon tayo. May hangganan tayo. Di ba? Kumbaga, sabi nga po, meron tayong, kumbaga, hindi po tayo all-powerful, hindi tayo all-knowing, hindi tayo, kumbaga, hindi, mortal tayo, meron tayong limitasyon po sa buhay natin. Pero ang kagandahan po, pag nasa Panginoong Hesus po tayo, pag may relasyon po tayo sa Diyos sa Ama, at nananahan po ang banal na Espiritu sa atin, yes, dumating man po sa point na parang pakiramdam natin, susuko na tayo, bibigay na tayo, pakiramdam natin, ayaw na natin. Pakiramdam natin, puro pakiramdam lang. Diba? Pero pag nandyan po ang salita ng Diyos na nakatago sa ating mga puso, nandyan ang banal na Espiritu to guide us, to lead us, He will also help us na, na magpatuloy. Amen? Diba, katulad nga po nung ating key verse na makikita po natin sa Colossians 4:17, diba, sabi nga po doon ni Paul kay Archippus na kumbaga, take heed to the ministry which you have received in the Lord that you may fulfill it. Kumbaga, nais po ni Paul na si Archippus ay magpatuloy. Kumbaga, ganun din po tayo. I believe na ang bawat isa po sa atin ay nais po ng Diyos na i-fulfill natin yung ministry natin. Magpatuloy tayo sa Kanya. Magpatuloy tayo na sumunod sa Kanya, magkaroon ng totoong relasyon sa Kanya. Bakit po? Bakit ba natin kailangang i-fulfill yung God-given ministry sa ating mga buhay? Why do we need to fulfill our God-given ministry? Di ba, noong mga nakaraan pong Sundays, tinuro po sa atin ni Rev Stel, ano yung mga iba't ibang ministries na meron tayo sa pamilya po natin, di ba? Kung nagtatrabaho ka sa work mo, kung estudyante ka sa school mo, may ministry ka doon. Kung meron kang ini-involve na ministry dito sa church, may ministry ka din dito, di ba? At yun nga po, tinuro sa atin, ano yung mga dapat nating gawin. Ngayon naman po, for our parang final conclusion, bakit ba natin kailangang i-fulfill to? Bakit ba natin kailangang,
mag-endure, di ba? Kumbaga parang magpursige na matapos po natin yung ministeryo na binigay sa atin ng Diyos. Meron lamang po ako sa inyong apat na nais na iwan sa umaga pong ito. And also an encouragement for us to be able to, yun nga po, na magpatuloy. Katulad nga po nung inawit natin kanina, di ba? Sabi po doon, ito ang panahon na hindi na uso ang mag-backslide. Bakit po? Kasi, kumbaga, wala po tayo, kumbaga, kung imagine niyo po, merong malaking relo dito na yung pong, yung umiikot na ganon, di ba? Yung, let's say, wall clock na, yung may kamay. Alam niyo po ba, kung titignan po natin ang Bible at ang nangyayari sa kapanahunan ngayon, marami na pong end times prophecy that are being fulfilled or nangyayari na palatandaan that the coming of Jesus Christ is very, very near. Kaya, bakit ka pa magbabackslide? Bakit ka pa tatalikod kay Lord, di ba? Kaya yung awitin natin kanina, maging awitin po ng puso natin yun na hindi panahon, walang panahon dapat mag-backslide kay Lord. Kasi anytime, baka bigla po siyang dumating, mahirap pag maiiwan po dito sa mundo. Bakit? Kasi may experience po ng mga maiiwan dito sa mundo ang Great Tribulation at ayaw po yun ng Panginoong Jesus. Kaya as much as He is giving us time, katulad nga po yung binanggit ko sa inyo kanina, yung wall clock, ayan, parang ganyan. Hindi natin malalagay, hindi natin maiikot. Imagine niyo, ang oras ngayon is, kumbaga, 5 minutes before 12 noon na lang. Or 12 midnight. Anong ibig sabihin nun? Kumbaga parang maikling panahon na lang po, yun nga, we never know. Kasi si God lang naman po nakakaalam kung kailan babalik ang Panginoong Jesus, di ba? Whether mamaya, bukas, sa isang linggo, sa isang buwan, di ba? Hindi po natin alam. Pero, sabi nga, tayo bilang mga anak ng Diyos, bilang nakakarinig ng salita ng Diyos, ano po yung kailangan nating gawin, di ba? Lalo na kung nandun tayo sa panahon ngayon na parang, kumbaga, ganyan na lang po, kaikli ang panahon natin. Kumbaga parang ang pinaka, is yung 12 po ng tanghali or gabi. Pero sabi nga po, we are in the last of the last days. Ibig sabihin po, yun nga, anytime soon, kung sabi nga po, we have also to see ano nangyayari sa Israel. Bakit? Kasi po, ang mga nangyayari sa Israel ay may kaakibat na palatandaan din po na yung pagdating ng ating Panginoong Jesus. Kaya kahit Pilipino tayo, sabi nga po, ang mga mata natin, hindi po natin dapat nineneglect or inaalis sa Israel. Bakit? Kasi ang Israel po ang sentro ng, yun nga po, di ba kung mababasa nyo sa Bible, it's more about the Israelites, di ba? Yung mga pangako ni Lord, yung mga dapat nilang gawin. Pero dahil nga po tinanggap natin ang ating Panginoong Jesus, sabi nga po, hindi na lang ang mga Israelites or yung mga taga-Israel talaga yung makikinabang sa pangako ng Diyos, sa salita ng Diyos, but also tayo pong mga nananampalataya at yun nga, we believe on the Lord Jesus Christ. So, kaya po ko natanong kanina kung yun nga po, dumating na sa point na parang ayaw mo na, gusto mo nang bumigay sa dami ng pagsubok, sa dami ng problema. This morning po, I want to give us an encouragement and even an kumbaga eye-opener kung bakit hindi dapat tayo titigil, hindi dapat tayo susuko. Bakit natin kailangang i-fulfill yung binigay na ministeryo na binigay ng Diyos sa atin, sa buhay ng bawat isa sa atin. Number 1 po, why do we need to fulfill our God-given ministry? Number 1, for God's glory. Para po sa Diyos, hindi para sa atin. Bakit po? Remember, tayo pong tao ay panandalian lamang sa mundo pong ito. Tama po ba? Na ang buhay po natin ay may hangganan. At sabi nga po,
sa lahat ng ginagawa natin, number 1, serving for God's glory. Yung lahat po ng ginagawa natin, it should be for God's glory. Can we open our Bibles or kung meron po kayong Bible sa cellphone nyo or kung wala po, ilalagay po ni Henrik sa screen sa 1 Peter 4 verse 7 to 11. 1 Peter 4 verse 7 to 11. Sabi po dito, "But the end of all things it is at hand. Therefore, be serious and watchful in your prayers." Tignan niyo po, si Paul nung kapanahunan po nila, alam niya that sabi nga po, the end is at hand. Ibig sabihin, malapit na. Kumbaga, maari pong that time, nafe-feel nila Paul na malapit nang dumating ang Panginoong Jesus. How much more sa kalagayan po natin ngayon, di ba? Sa time po natin ngayon. Sabi nga po, be serious and watchful in your prayers. Sino po ang seryoso sa paglakad sa kanyang pananampalataya sa Diyos? Or naglalaro pa po tayo na ngayon, okay ako kay Lord, mamaya, balik ako sa sarili ko. Ako ulit yung masusunod. Ako ulit yung master ng buhay ko. Ako ulit yung Lord ng buhay ko. Sabi po dito ni Paul, therefore be serious. Hindi po dapat tayo naglalaro sa pananampalataya natin sa Diyos. Sabi nga po, pag seryoso ka, di ba, you will do everything para gawin yung kalooban ng Diyos. Meron po akong tanong, sino ang mag-a-adjust po sa salita ng Diyos? Tayo ba o ang salita ng Diyos? Pag sinabi po ng salita ng Diyos, mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang, pagkat ito ang nakalulugod sa harap ng Diyos. Sino po ang mag-a-adjust? Tayo ba o yung salita ng Diyos? Pag medyo tagilid po yung ugali natin or character natin, pwede po ba natin gawing na excuse kay Lord na, Lord, kasi yung nanay ko kasi, yung mama ko kasi, ang sungit-sungit lagi. Thank you. Hindi naman ako pinakikinggan, hindi naman ako, yun nga, kumbaga, ang dami nating excuses. Do we think yung pong excuses natin na yun, tatanggapin ni Lord? Dahil sa hindi natin paggalang sa ating mga magulang? Hindi po kasi final na yun, sinabi na yun ni Lord eh. Ibig sabihin po, yun nga, katulad ng sabi ni Paul, maging seryoso po tayo sa pakikipagrelasyon po natin sa Diyos. Yes, may emotion tayo. Yes, meron tayong, mga nararamdaman, or meron kang mga sariling desisyon, meron kang sariling plano sa buhay mo. Pero sabi nga po, yung pong paglakad natin sa Panginoon, we have to take it seriously. Amen po ba? At ang kasunod po dito, and watchful in your prayers. Kamusta po ang ating prayer life? Diba? Nagpa-pray lang po ba tayo kay Lord pag nandun na tayo sa pinaka-difficult moment ng buhay natin? Na parang humihingi lang ba tayo ng tulong kay Lord pag hirap na hirap ka na? Paano pag ang saya-saya mo? Paano pag nandun ka sa parang ang gaan-gaan ang pakiramdam mo? Do we still remember our God? Sabi nga po, yung panalangin po natin ay ito po yung way ng pakikipag-usap natin sa Diyos, pakikipagniig po natin sa Diyos. Kahit na naglalaba ka, naghuhugas ka ng plato, or ano pa man yung ginagawa mo, we can pray, we can talk to our God. Dahil sabi nga po, nandyan lang siya. He is an omnipotent and omnipresent God na He hears us. Na yun nga po, yung puso natin na laging gustong dumulog sa Panginoon. Pero iba pa rin po na meron tayo talagang time to really sit down in His presence. Amen po. Kaya nga po sabi dito ni Paul, let's continue. And above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Ayan po. Sabi po dito, above all, bakit kailangan yung pagmamahal ng Diyos ay, sabi nga po dito, have fervent love for one another.
kumbaga, yung marubdob na pagmamahal sa bawat isa. Bakit po? Sabi nga po, for love will cover the multitudes of sin. Tignan mo yung katabi mo. O siguro, hindi nyo po kakilala yung iba, no? O yung magkakakilala, tingnan mo yung katabi mo. Na-offend ka na ba niya? Ginalit ka na ba niya? Ininis ka na ba niya? Yung mga magkakakilala, di ba? O bakit po natin kailangan ng fervent love for one another? Kasi, yung kaharap mo, ikaw, ako, tayo pong lahat, we tend to fail, di ba? We tend to commit sin. We tend to hurt others kahit na sinasadya po natin or hindi. Kaya ano po sabi ni Paul? Kaya sabi nga po, kailangan yung pagmamahal lagi, sabi nga po dun sa yung isang nabasa ko, kung hindi po natin totoong naramdaman ang pagmamahal ng Diyos, hindi natin to maibibigay sa iba. Kung hindi natin naramdaman or natanggap yung totoong pagpapatawad ng Diyos ni Lord sa buhay natin, hindi natin to mabibigay sa iba. Kaya let's have a check ng puso po natin. Kaya mo pa rin bang mahalin yung katabi mo? O yung taong pinaka-iinisan mo, marinig mo lang yung boses niya, pumapanting na yung tenga mo? Kaya mo pa rin ba siyang mahalin sa kabila ng lahat ng pagkakamali niya, pagkukulang niya? Pag ang sagot po natin hindi, hingin po natin yung pagmamahal na gagaling kay Lord. Kasi yun lang yung pagmamahal, na uri ng pagmamahal na kayang magbigay ng pagmamahal sa taong hindi ka mahal-mahal. Amen po? Yun lang pagmamahal na nagagaling kay Lord sa puso natin, ang tanging, kumbaga, way para mapatawad natin yung taong hindi natin kayang patawarin. Yung pagmamahal po ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? At sabi nga po dito, verse 9, be hospitable to one another without grumbling. Verse 10, and each one has received a gift. Minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. Sabi nga po, lahat tayo may natanggap po na gift na nanggagaling kay Lord, na biyaya na nanggagaling kay Lord. Sabi nga po, gamitin po natin to or let's minister to one another. Sabi nga po, as a good steward, lahat po tayo maging good steward po sa binigay ng Diyos. And sabi nga po dito sa verse 11, if anyone speaks, let him speak in the oracles of God. If anyone minister, let him do it with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. Amen. Ayan po. Sabi nga po, first is, lahat po ng gagawin natin. Kunwari, may gift ka po na mag-minister ka, sabi dito, then mag-minister ka sa pamamagitan ng grace na binigay po sa atin ni Lord. Kung binigyan ka ni Lord ng gift na, kumbaga, sabi nga po dito, magsalita, sabihin po natin, sabi nga, yung oracles or yung word ni Lord. At sabi nga po, lahat daw po ng gagawin natin para sa ating kapwa at para sa Diyos. Sabi nga po, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. So, sabi nga po, lahat ng ginagawa natin, lagi po nating isipin, yung pagsunod natin sa magulang natin, mga kabataan, yung pagmamahal natin sa asawa natin, sa mga may mag-asawa, yung pagpapatawad natin, lahat po ng ginagawa natin, isipin natin, it's for the glory of God. Amen? Yung pagsaserve natin sa magulang natin or dito sa church, sa school, sa work, saan pa man po tayo, pag po ang nasa isip natin, I'm doing this for the glory of God, kahit na mapagod ka, hindi ka hihinto. Amen? Bakit? Kasi para kay Lord yung ginagawa mo, hindi para sa tao. Amen po? Sabi nga po, serving for God's glory, yung pagsaserve natin sa ibang tao para sa Diyos. Kasi pag hindi mo siya gagawin para sa Diyos, ang tingin mo, kawawa naman ako na lang lagi yung nagsaserve,
kawawa naman ako, pagod na ako. Wala, anong tingin mo? Puro ako na. Ibig sabihin, hindi mo na siya ginagawa para kay Lord, para kanino na po? Sa sarili natin. Kasi may murmuring na lumalabas po di ba? Pero, if we are doing it for the Lord, kahit mahirap, di ba po, there's always joy. Sabi nga po, di ba, the joy of the Lord is our strength. Magiging kalakasan po natin ang kagalakan ng ating Diyos when we are doing things for the Lord. And next po, for God's glory pa rin po. Suffering for God's glory. Yung A po natin, serving for God's glory. Yung B natin is suffering for God's glory. Even pala po yung paghihirap natin, it should be for God's glory. Kaya tinanong ko po sa inyo kanina, di ba? Sino na yung dumating sa time na parang gusto mo nang mag-give up? Sino yung dumating na sa time na parang ayaw mo na? Parang na lang, ang parang nasa isip mo na parang pinaka-option, bitawan ko na lang, ayoko na, give up na ako. Ganon. Pero sabi nga po, maging kaisipan po natin to, that even in our suffering, it's for God's glory. Our best example, walang iba po kundi ang ating Panginoong Jesus. 'Di ba po, even sa kanyang kamatayan, 'di ba? Tingnan niyo po, imagine niyo na hinatulan siya kahit wala siyang kasalanan, hinagupit po siya, 'di ba, ng latigo ng 49 times, binagyan siya ng koronang tinik, pinagbuhat siya ng mabigat na krus. Ewan ko po kung ilang milya yung kanyang nilakad from dun sa lugar kung saan pinabuhat sa kanya yung cross hanggang dun sa Calvary, 'di ba? Kumbaga, lahat yung pinagdaanan po ng Panginoong Jesus. Sabi niya, lang po yung naging prayer niya nung nandun siya sa Garden of Gethsemane. Sabi niya po, 'di ba? Father, let this cup ay mag-pass daw po sa kanya. Kumbaga kung pwede, lampasan niya tong cup of suffering na pagdadaanan niya. Pero ano po yung naging kasunod na prayer ni Jesus? But not my will be done. Kumbaga hindi yung kalooban ni Jesus, but let your will be done. Yung kalooban po ng Diyos Ama. Alam niyo po ba, habang tinitingnan ko nga po tong passage na to, sabi ko nga, mali pala yung kaisipan na pag naghihirap tayo, kailangan parang mag-give up na tayo, sumuko na tayo, di ba? Bakit? Kasi po, ibig sabihin, hindi natin naiintindihan to. Hindi pa natin naiintindihan to, but I pray na ang bawat isa po sa atin ay bigyan ng understanding ng Holy Spirit this morning that we may be able to understand this word na nais po ni Lord sa buhay natin, that even in our suffering, we will go through it for the glory of God. Amen po. Tingnan po natin sa kasunod lang po ng mga verses. 1 Peter 4, verse 12 to 19. Kasunod po nating verse. 1 Peter 4, verse 12 to 19. Sabi po dito, Beloved, do not think it strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when His glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Ayan po. Ano po sabi doon? Na huwag daw po nating isipin na ang strange ng mga nangyayari sa atin, yung mga sufferings, yung mga pighati, yung mga kasakitan, di ba? Lahat ng suffering, sabi po dito, na yung mga trials na nangyayari sa atin. But sabi nga po, rejoice to the extent that you partake of Christ's suffering. Ibig sabihin pala po, kumbaga sa mga nararanasan nating pagsubok or trials, or yun nga po, kumbaga, yung mga, alam mo po yun, parang mga pasakit na nararanasan natin, we are partaking Christ's suffering. Pag ganun pala po ang nasa isip natin, we can rejoice kahit na hindi maganda po yung kalagayan natin. Amen po ba? Kasi, alam mo, sabi nga po dito, that we are, in that, sabi nga po, but rejoice to the extent that you partake of Christ's suffering,
that when His glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Ano po ang ibig sabihin nun? Na pag daw po sa kalagayan natin ngayon na nagsasuffer tayo, when the glory of God reveals, di ba po, pag pinakita na niya sa atin yung purpose niya, bakit niya pinadaan ikaw sa ganyang sitwasyon, ano pong sabi dito? You may also be glad with exceeding joy. Kumbaga, pag naunawaan na po natin or nakita na natin yung glory ni God, ano po ba yung glory ni God? Kunwari sa sitwasyon mo ngayon, financially, walang-wala ka. When the glory of God comes, kumbaga, yun nga po, His provision will come, miracle will take place. Kung ngayon, physically, meron kang nararamdaman, meron kang may masakit sa ano mo, or meron kang, kumbaga, anything na nangyayari sa physical na katawan mo na hindi maganda, when the glory of God comes, healing will take place. Di ba po? Kung ngayon, meron kang anxiety, meron ang daming worriness sa kaisipan mo, when the glory of God comes, there will be peace, there will be hope, there will be joy. Ano pong sabi doon? Kaya sabi dito ni Apostle Paul, you may also be glad with exceeding joy. Kumbaga, di ba po, pag umalis ka for example, yung mga nakulong, di ba? Na let's say, ang tagal nila dun sa kulungan na yun at nakalaya sila. Imagine niyo po, ano kayang pakiramdam ng mga nakalaya sa kulungan na let's say, kahit na 5 days lang siyang nakulong doon, 10 days, how much more yung mga 10 years, 20 years? Alam niyo po ba, ang kaaway, ganun din po, di ba? Kaya nga po sa John 10:10, sabi nga po ni Jesus, the thief came to steal, kill, and to destroy. Maaring sa buhay mo, merong ninakaw, winasak, kinuha ang kaaway sa buhay mo na, let's say, 5 years ka na dyan sa ganyang kalagayan, parang walang nangyayari. Kumbaga, 2 years ka na, 3 months, 1 month, or kahit gaano katagal. Alam niyo po ba, the good news is, when the glory of God comes, when He reveal Himself to us, sa buhay mo, sa buhay ko, may change na mangyayari. There will be, sabi nga po, kumbaga, yung circumstance mo na pangit na yan, in the presence of God, in God's glory, it will be changed. Kayang-kaya ni Lord na baguhin yan. Amen po ba? Kaya nga sabi po doon, at pag nabago yung sitwasyon mo, ano po mararamdaman mo, di ba? Kunwari, from great testing, biglang binigyan ka ni Lord ngayon ng victory, ng great testimony, di ba? Halos maglulundag ka, halos, kumbaga, kulang yung words para i-express mo na, I'm free, I'm healed, I'm delivered, di ba po? Kaya ang sabi nga po dito ni Apostle Paul, kahit dun daw po sa sufferings natin, let God be glorified. Kasi in that, kumbaga, situation, God can reveal Himself. Amen po? Ano lang yung kailangan natin? Yung faith natin, yung, sabi nga po na, yung focus natin. Sabi nga po, wag mawala sa Panginoong Jesus. Kaya nga sabi nga po, ano po to? Sabi nga po doon na, yung, focus your eyes on Jesus, who is the author and the finisher of your faith. Amen po. Sa Panginoong Jesus po dapat lagi nakatuon yung paningin natin, whether maganda or hindi man po ang ating sitwasyon. Amen? So let's continue po. Sabi po dito, if you are reproached for the name of Christ, blessed are you, for the Spirit of glory and of God rests upon you. On their part, He is blasphemed, but on your part, He is glorified. So sabi nga po, if you are reproached in the name of Christ, or kunwari, kumbaga parang nilalapastangan ka dahil sa paglilingkod mo kay Lord, dahil naniwala ka sa Panginoong Jesus, di ba? Yung suffering mo ngayon, dahil alam mo na sumunod ka kay Lord, kumbaga marami kang hindi magagandang naririnig. Sabi nga po, blessed are you, pinagpala ka. Bakit? Dahil, kumbaga, yung suffering na nararanasan mo ngayon,
because of God, because of Jesus. At sabi nga po, but let no one suffer, ito po, ito yung suffering na hindi dapat na, hindi nakakalugod kay Lord or hindi nagbibigay ng kaluguran kay God. Sabi nga po, but let not of you suffer as murderer, a thief, an evildoer, or as a busybody in other people's matter. Sabi nga po, ito yung yung kumbaga suffering na hindi dapat natin hindi po ito yung suffering na nagbibigay ng kaluguran sa Diyos. Sabi nga po, yet if anyone suffers as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God in this matter. Amen po ba? Nasabi nga po, sa pagiging mananampalataya natin sa Panginoong Hesus, if we are suffering because of this, sabi nga po, wag daw po tayong mahiya. But let Him glorify God in this matter. Amen. So, hanggang verse 19 pala po tayo. For the time has come for judgment to begin in the house of God, and if it begins with us, what will be the end of those who will not obey the gospel of God? Now, if the righteous one is scarcely saved, where will the ungodly and the sinner appear? Therefore, let those who suffer according to the will of God commit their souls to Him in doing good as to a faithful Creator. Ayan po. So, sabi nga po, kahit nagsasuffer tayo, and we know that kind of suffering is, kumbaga, inalaw ni Lord sa buhay mo, or hindi dahil kaya ka nagsasuffer kasi mali yung decision mo, or gumawa ka ng hindi maganda, di ba? Katulad po dun sa previous verse, pumatay ka, nagnakaw ka, hindi po yan yung kind na suffering na maglo-glorify kay God. Ano yung suffering? Kunwari, naglingkod ka kay Lord. Dahil naglingkod ka kay Lord, yun nga, kumbaga, dumating sa point na may kakulangan ka, di ba? Nagsasuffer ka kasi may kakulangan eh. Pero sabi nga po, in that kind of suffering, rejoice. Bakit po? Because that kind of suffering glorifies God if we put our hope, if we put our trust in the Lord, amen, and His glory will be revealed in that kind of suffering. Amen po ba? And number 2 po natin, kung yung una po natin, why we should fulfill our God-given ministry, first, for God's glory. Second po, because our God is a consuming fire. Ano pong ibig sabihin nito? Our God is a consuming fire. Tignan po natin sa Hebrews 12. Hebrews 12, verse 25 to 29. 25 to 29. Sabi po dito, see that you do not refuse him who speaks. For if they did not escape who refused him who spoke on earth, much more shall we not escape if we turn away from him who speaks from heaven. Ayan po, sabi nga po, wag daw po nating baliwalain yung nagsasalita dito sa mundo or yung mga ginagamit na tagapagsalita ng Diyos. And sabi nga po, whose voice then shook the earth, but now he has promised, saying, yet once more I shake not only the earth but also heaven. Church, there is shaking that is happening all over the world. Sabi po dito, sinishake po ng Diyos, hindi lang ang mundo, kundi ang heaven. Sabi nga po, now this yet once more indicates the removal of those things that are being shaken, as of things that are made, that the things which cannot be shaken may remain. Ayan po, di ba? Parang katulad po sa isipin niyo po yung, ano pong tawag doon? Yung strainer, di ba po? Kunwari magbubuhos ka ng harina, di ba? Ginaganon, yung nililigleg para mahulog yung mga maliliit na or yung kayang lumusot dun sa strainer. Ano po yung naiiwan dun sa strainer? Yung mga buo-buo, di ba? Alam niyo po ba, bawat isa po sa atin ngayon, whether we like it or not, nasa ligligan po tayo. Inaalis ni Lord sa buhay po natin yung mga
dapat alisin sa atin. Bakit? Kasi nga po, sabi po dito, therefore, sa verse 28, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear, for our God is a consuming fire. Yung mga na dapat pong tanggalin sa buhay natin, pag po dumaan tayo, dumating, kumbaga, di ba po sa isang apoy, pag po kunwari, yung goldsmith or yung tagagawa ng mga singsing, yung mga nag-gold, di ba, or anything na mga silver, di ba po, bago hubugin yung singsing or yung, let's say, alahas na yon, yung gold po pinadadaan sa apoy. Lahat ng hindi totoong gold na susunog. Tayo din po, why we have to continue to fulfill our God-given ministry? Because our God is a consuming fire. Lahat po ng hindi para sa Kanya, pag dumaan sa apoy, masusunog. Baliwala. Kaya ngayon po, this time, let's think, ano kaya yung mga ginagawa ko na pag dinaan sa apoy ni Lord, sunog? Ano pong mangyayari pag sunog? Di ba? Useless. Ibig sabihin, walang kabuluhan. Kaya ano po yung dapat natin gawin? Gawin natin yung pag dinaan sa apoy, mananatili. Amen po? Na pag dinaan sa apoy, may matitira. Lalabas yung totoong ginto. Ganon din po sa bawat isa sa atin. That when we are, yung consuming fire ni God sa buhay natin, kumbaga maging prayer natin na, Lord, consume through your fire lahat ng pwede pong sunugin sa buhay ko. Mga evil thoughts, mga evil ways, mga, ano pa po, mga unforgiveness, mga hindi dapat sa buhay ko. Consume it, O God, with your fire, na ang mananatili lang sa buhay ko, yung maglalast. Ano pong ibig sabihin nun? Yung kahit na dumaan sa apoy, nanatili. Amen po? Kaya po, we have to always remind ourselves na sa lahat po ng ginagawa natin, di ba, ito kayang bagay na to, habang ginagawa ko siya, pag kaya dumating na yung point na humarap na ako kay God at yun nga, dumaan na ako sa apoy, may matitira pa kaya sa buhay ko na katulad ng isang ginto, that it will remain in the midst of the fire? Or lahat po ng pag dumating na yung consuming fire ni God, ubos. Ano pa yung parang, di ba, pag nagsunog ka ng basura, abo na lang ang tira. Kasi lahat nasusunog. I pray na ang bawat isa po sa atin, kumbaga, maging ano po natin to sa buhay natin, that in everything that we do, yun nga po, first, let's always do it for God's glory. Second, let's remind ourselves that our God is a consuming fire. Yes, He is a merciful, He is a loving God. Mapagmahal po ang Diyos natin, mapagpatawad siya. But, darating po ang panahon that we will account our lives to the Lord. Di ba sabi nga po, pag namatay na tayo, judgment will come, haharap tayo kay Lord. Hindi naman tatanungin ni Lord na, ilan naging girlfriend mo? Saan ka nag-aral? Ano yung pinaka magandang regalong natanggap mo? Hindi po ganun ang mga tanong eh. Pagharap natin kay Lord, hindi po ganun mga pasweetams yung tanong ni Lord sa atin. Ano po yung ginawa natin para sa Kanya? Ano yung mga nanatili sa buhay natin kahit dumaan tayo sa apoy? Amen po ba? Kaya niya nga po masasabi, di ba? Well done, thou good and faithful servant. Kaya niya tayo i-welcome ng ganun po kasi may ginawa tayo para sa Kanya. Ngayon, ang tanong, ano po yung ginagawa mo para sa Diyos? O lahat pa ng ginagawa po natin para sa sarili pa rin ba natin? Para sa ibang tao? Yes, it's good that we love or yung, let's say, yung mahal mo yung ginagawa mo. Pero,
when you go to the core of your heart, kanino mo siya ginagawa? Para kanino mo siya ginagawa? It should be for God's glory. Amen po ba? Para po sa Diyos, dapat lahat ng ginagawa natin. Kasi pag po ginawa na natin siya, kunwari, for example, wag na tayong lumayo. Sa pagpapatawad na lang. Sa kapwa natin, sa magulang natin, sa asawa natin, di ba? Sa anak natin, or sino pa man na taong nagkasala sa atin or sinaktan yung damdamin natin. Hindi mo siya mapatawad. Bakit? Kasi baka you're doing it on your own. You're doing it for yourself. Pero po pag sinabi natin sa sarili natin, I'm doing this for the Lord, hindi po mahirap mag-release ng forgiveness. Isang testimony lang po. Siyempre, yun nga po, lagi ko sinasabi, lagi kong example, sa amin pong mag-asawa, diba hindi naman kasi nawawala yung mga ganyang sitwasyon. Diba? Sabi nga po, pagkasama mo sa isang bubong ang isang tao, mas makikilala mo siya, mas malalaman mo everything about that person. At sabi nga po, lahat tayo may mga flosses, lahat tayo may mga hindi magagandang, kumbaga, ugali pa rin na kailangan tapyasin pa rin sa atin. Amen po ba? At yun nga, most of you know that, yun nga, si Pastor Alvy po, strict siya, di ba? Straight to the point magsalita. Ako po, halos talagang opposite yung namin, yung ugali naming dalawa. Pag po nirebuke na niya ako, or may sinabi siya sa akin na nasaktan ako, minsan po, alam niyo po yung parang, di ba, pag sugatan ka pa, parang ang dami mong naiisip na hindi maganda, ganyan. Pero, yun nga po, once I realized na, ano yung purpose? Ba't kami ni Lord pinagsama? Ano yung purpose? Bakit ako nandito sa sitwasyon na to? Ano yung purpose ni Lord? At yun nga, i-remind ko yung sarili ko, kung si Lord pinatawad lahat ng kasalanan ko, di ba? Lahat ng pagkakamali ko, simula pagkabata ko hanggang ngayon, sino ko para hindi mag-release ng forgiveness? Sino ko para hindi ko siya mahalin muli? Di ba? Sino ko para hindi tanggapin yung buong pagkatao niya? And then, kahit minsan po, alam niyo yung ang weird ng feeling na gusto mo pang magmukmuk, pero parang wala ka nang nararamdaman na bigat, wala ka nang nararamdaman na sama ng loob, parang wala na, na-erase na. Katulad nga po na yung binasa natin kanina, because love covers the multitude of sin. Amen po? Yung pagmamahal na nanggagaling sa Diyos ay pag nasa puso natin, it covers kahit gaano pa kalala yung ginawa ng tao na yun sa'yo. Kilala niyo po ba yung anak ni Peter Tanchi, si Miss Joy? I think Mendoza na po yung apelido niya ngayon. Alam niyo po ba yung story niya na at her early age, I mean siguro mga turning to teens na po siya, na-rape po siya sa bahay nila. Anak siya ng pastor, nasa good family siya, and then here it comes, na-rape siya, di ba? Parang sa mata ng tao, kahihiyan, or parang, bakit ganyan? Anak pa naman siya ng pastor, wala bang protection si Lord? Wala, ganun ang kaisipan ng tao eh. But, hindi, yes, siya, kumbaga, talagang yung sufferings niya, talagang nandun po yung kumbaga kabigatan ng puso niya, na sabi niya nga po, may time na nagko-question siya kay Lord, bakit nangyari sa kanya to? Pero nung ipinaunawa na po sa kanya ni Lord, alam niyo po ba, sabi niya nga, dun sa testimony niya, na napatawad niya yung mga nang rape sa kanya. Hindi lang isa yun eh. Parang, ewan ko po kung ilan, basta more than one. See, bakit niya po na-release yung forgiveness? Bakit niya po, kumbaga, nakita yung purpose ni Lord sa kabila ng pangit na sitwasyon na yun? Kasi natanggap niya po, ano yung plano ni Lord? Minsan po, may mga hindi magagandang nangyayari sa buhay natin. Pag hindi po natin inalam ano yung plano ni Lord, mahirapan talaga tayong tanggapin. But, if we are just open to know, bakit kaya inalaw ni Lord sa buhay ko? Yun nga po, we will be able to understand, ito yung purpose ni Lord. Ito yung plano niya. Kaya po, sabi nga po that in everything that we do, remind ourselves, yun nga po, ang Diyos natin, kumbaga, hindi po siya magbibigay ng sitwasyon sa buhay natin na wala siyang plano, na parang,
kasi ito gusto ko itong mangyari sa'yo. No. Sabi nga po, ang buong buhay po natin, kung babasahin niyo po ang salita ng Diyos sa Book of Psalm, sabi po doon, ang bawat isa sa atin, meron po tayong aklat or libro sa langit na nakasulat na po doon. Ano yung good future na prepare sa'yo ni God, sa akin, sa magiging anak mo, sa anak mo, sa apo mo, or sa lahat ng tao. Pero sabi nga po, kahit may good future na nasulat doon, babalik po tayo. Hindi po pinapakailaman ni God yung free will natin. Kaya sino pa rin ang magde-decide? Sino pa rin ang gagawa ng hakbang para mahalin mo yung hindi ka mahal-mahal, patawarin mo yung mga hindi gumawa sa'yo ng hindi maganda? Si Lord po ba? Hindi. Tayo. Part na po natin yun. Amen po ba? Para malakaran natin kung ano yung nais ng Diyos sa buhay natin. And number 3 po, why do we need to fulfill our God-given ministry? Because our God is faithful. Amen po ba? Sabihin mo nga po, my God is faithful. Kumbinsihin mo yung sarili mo, my God is faithful. Amen. Tapat po ang Diyos natin. Punta po tayo sa 1 Thessalonians 5, verse 23 to 24. 1 Thessalonians 5, 23 to 24. Sabi po dito, now may God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, who also will do it. Amen po. So sabi nga po, sabi dito na prayer po to ni Paul sa mga taga-Thessalonians na sabi niya nga po, may God of peace himself sanctify you completely. That, sabi nga po, yun daw pong whole spirit, soul, and body may be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Kumbaga, ang ano po dito ni Paul na maging blameless po tayo pag dumating ang Panginoong Jesus na yun, sabi niya nga po, di ba, na makita niya tayo that without spot, without blemish, di ba, without wrinkle, because Jesus will come. And sabi nga po, he will look at His bride na walang dungis, walang bahid ng kasalanan, di ba? Walang dumi. At sabi nga po, He who calls you is faithful. Tapat po ang Diyos sa buhay natin. Sabi nga po sa Philippians na siya na nagsimula sa atin, He who began a good work in you will complete it until the coming of our Lord Jesus Christ. Natapat po ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. That, sabi nga po, always remind ourselves that God is faithful. Na kung nasa mahirap na sitwasyon ka, God will give you the ability na malampasan yung bagay na yan. Or kung ano pa man po yung mga nararanasan natin, our God is faithful na yung pangako niya, He will fulfill it. He will do it into our lives. Amen po? Kaya sabi nga, let's continue yung ministry na binigay ng Diyos sa ating mga buhay dahil tapat din po ang Diyos. And number 4, our God is a prize giver. Ano po ibig sabihin nun? At Diyos po natin, yun nga po, katulad ng kaduktong nung number 3 po natin, tapat ang Diyos na pag sinabi niya, gagawin niya. Pag sinabi niya sa'yo na He will be your, katulad po dito sa Philippians 3:14, di ba? Sabi nga po doon, sabi ni Paul dito na, I press on towards the goal to reach the prize. Dahil may prize po at the end. Hindi walang saysay or walang kabuluhan po yung ginagawa natin. Di ba ang mga bata po, pag meron siyang, kunwari, ginawa na, kunwari,
Katulad po yung mga anak namin, pag kunwari, meron po silang ginawa na maganda, di ba, bilang magulang, you want to reward your children. How much more po si God, pag nakita niya na you are doing everything for the Lord, kahit na may nakatingin man or wala, nagpapatuloy ka, ginagawa mo yung ministry mo, sa pamilya mo, dito sa church, sa trabaho mo, sa school, or kung nasan ka pa man po, di ba, our God the one who will give the prize po sa bawat isa sa atin. And also, He is a rewarder God. Sabi nga po sa Hebrews 10, verse 35 to 38, Hebrews 10, verse 35 to 38, sabi po dito, therefore, do not cast away your confidence, which has great reward, for you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise that yet a little while, and he who is coming will come and will not tarry. But the just shall live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Tama po ba? Verse 38, ayan. So sabi nga po, wag daw po tayong mawala ng confidence sa ginagawa po natin because sabi nga po, may great reward, lalo na po if we are doing it. Alam mo na, si Lord yung naglagay sa'yo dyan, si Lord yung tumawag sa'yo to do it. The Lord is our great reward. Hindi ka man marewarda ng magulang mo, ng teacher mo, ng boss mo, ng leader mo, ng pastor mo, pero there is our God who can see everything po na ginagawa natin. Amen? And He is our great reward. Kaya po, pag nanghihina ka na, parang napapagod ka na, remind yourself, meron akong reward kay Lord. Kaya kailangan kong magpatuloy. Amen po? At sabi nga po dito, ito po yung promise, sabi niya, for yet a little while, and He who is coming will come and will not tarry. Sino yung darating? Ang ating Panginoong Jesus, na sabi niya nga po, yung promise na dala-dala niya yung reward. Mamaya po, babasahin natin sa Revelations. Sabi po dito, now, the just shall live by faith. Kailangan po, lumakad tayo or mamuhay tayo by faith and not by sight. Or not by what we hear. Bakit po? Sabi nga, kasi usually po, pag mamumuhay tayo, kung ano yung nakikita natin, ano yung naririnig natin. For example po, ngayon, di ba, kung titingnan po natin, hindi binabalita pero sa Facebook, di ba po, makikita mo, ang dami nang nawawala, di ba? Yung mga kinukuha daw po, ayan na naman, yung mga puting van, di ba? Ang daming nangyayari. Parang pag tinignan mo, anong mararamdaman mo? Ha? Ano po mararamdaman mo? Matatakot ka na, di ba? Kasi parang, paano na ako lalabas mag-isa? Baka mamaya, damputin ako ng kunin na ako ng nakaputing van. Di ba? Parang, sabi nga po, pag ganun na, pag mata natin ang papairali natin, pag tenga natin ang paiirali natin, mapupuno po tayo ng takot. Mapupuno tayo ng pangamba. Kaya nga po sabi, but now, just shall live by faith. Dapat daw po mamuhay tayo ng may pananampalataya. Sa kabila na nangyayaring kaguluhan sa mundo, we know that our God is with us. And no weapon forms against us by the enemy will prosper. Amen po? Pag ganun ang pananaw natin, hindi ka matatakot lumabas. Bakit? Ang daming angels ni Lord na nagbabantay sa akin. Diba? Sabi nga po sa Psalms 91, He will give His angels to charge over you. They will lift you up lest you dash a foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent. Hindi ka po maano, di ba? Bakit? Kasi alam mo yung salita ng Diyos. Paano kung hindi mo po alam salita ng Diyos? Mapupuno talaga ng takot yung puso mo. Di ba yung mga estudyante, pumupunta kayo sa school, mag-isa, sumasakay ng tricycle. Parang ang daming nangyayari sa mundo po.
Gusto ng kaaway, gusto ni Satanas, punuin yung puso natin ng takot. Pero if we live by faith and not by sight, we know that our God is with us. He will not leave us nor forsake us. Amen po ba? Kaya po sabi nga, we have to live by faith. And sabi po dito, kasunod dito, but if anyone draws back, kung sino man daw po ang tumalikod sa Diyos, sa Kanya, sabi po dito, my soul has no pleasure in Him. Kumbaga sa tumalikod ka kay Lord, mawawala po yung protection ng Diyos sa atin. Mawawala yung favor niya sa atin. Mawawala yung blessing niya sa atin. So anong decision mo ngayon? Magpapatuloy ka ba kay Lord sa kabila ng nangyayari or tatalikod ka sa Kanya? Napakalinaw po ng sabi niya dito. But if anyone draws back, sa mga tumalikod sa Kanya, sa mga lumayo sa Kanya, na alam mo na yung katotohanan, lumayo ka pa sa Kanya, umalis ka pa sa presensya ni Lord, number 1 target ka ni Satanas. Number 1 target ka ng kaaway. At mahirap po yun pag walang protection si Lord, pag walang favor, walang blessing si Lord, everything will fall out. Kaya po, saan pa tayo pupunta? Saan mo papipiliin na magstay or ilagay yung sarili mo? Di ba po, mas masarap na katulad ng isang, sabi nga po sa Psalms 91, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Pag nasa presensya po tayo ng ating Diyos, parang katulad po ng inahin, yung wings niya, kino-cover yung mga anak niya. Para pag dumating yung mga gustong dumagit dun sa mga sisiw, hindi sila makukuha. Bakit? Kasi covered sila nung inahin, 'di ba? Yung wings ng inahin. Ganon din po tayo. Kahit na gaano karami ang pagsubok na ibigay sa atin ng kaaway, kahit gaano kalala yung mga nararanasan mo ngayon, if you know you are under the shadow of the wings of the Almighty God, you will not be moved. You will not be shaken because you know you are in the kingdom of God which cannot be shaken. Amen po ba? And last but not the least, sa ating pong verse dito, let's go to Revelation 22, verse 12 to 13. Ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina. Si Jesus na po yung nagsasalita dito. And behold, I am coming quickly. Malapit na po dumating si Jesus, hindi lang po natin alam, pero always remind yourself, malapit na dumating si Jesus. Bakit po? Kasi pag nire-remind natin na malapit na dumating si Jesus, lahat po ng gagawin natin para sa Kanya na lang eh. Di ba? Kasi pag hindi mo inisip na malapit na dumating si Jesus, magliliwaliw ka pa. Kung ano-ano pa yung gagawin mo sa buhay mo. Tama ba? Parang, ay, sa ano pa naman dadating si Jesus? Gagawin ko muna yung yung gusto ko. Pupunta muna ako sa ganito. Ganito muna yung mga lalagay ko sa katawan ko or gagawin ko sa buhay ko. Pag malapit na lang dumating si Jesus, tsaka na lang ako magbabago. No. It's a big no po. Dapat, kaya nga po, let's always remind ourselves na yun nga po, sabi dito ni Jesus sa verse 12, Behold, I am coming quickly and my reward is with me. Dala-dala po ni Jesus yung mga rewards niya. Pag po kayo dumating si Jesus, ano kaya reward yung matatanggap natin? Ako, personally, isipin po natin, may reward kaya ako kay Jesus? Kung sa tingin mo, wala pa po, then, make a decision, simula ngayon, everything that I will do will be according to the Word of God, will be according to His will be according to what He wants sa buhay ko, hindi yung gusto ko. Amen po? Sabi nga tayo po ang mag-a-adjust sa salita ng Diyos. Hindi ang salita ng Diyos ang mag-a-adjust sa atin. Amen? And sabi nga po dito, to give to everyone according to, ang tanong, ano po yung ginawa natin para kay Jesus? Ano yung ginawa mo para sa Kanya? Kasi, yung reward, hindi siya ibibigay kung wala kang ginawa. Di ba? Hindi po tayo makaka-receive ng reward kay God, kay Jesus pagdating niya, kung wala naman po tayong ginawa para sa Kanya. Kaya ngayon pong umagang ito,
Kung hindi ka pa po nagsiserve para kay Jesus, kung hindi mo pa ginagawa yung mga bagay-bagay kay Jesus, let's make a decision. Hindi pa po huli ang lahat. Huwag po nating hintayin na mahuli ang lahat bago tayo mag-decide. Amen? And sabi po dito, verse 13, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Ano po ibig sabihin ni Jesus? Siya ang Alpha at Omega, ang simula at ang wakas. Ibig sabihin, alam po ni Lord lahat ng ginawa natin, simula, umpisa ng buhay natin, hanggang sa mamatay tayo sa mundong ito. Wala pong nalilingid, walang natatago sa Kanya. Kaya po, even yung mga hindi po natin sinasabi na nakatago lang sa puso natin, alam po lahat ng Panginoon yan. Kasi all-knowing siya. Kaya po, in our conclusion, let's go to Colossians 3 verse 23 to 24. Colossians 3 verse 23 to 24. Sabi po dito, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to, hindi daw po para kanino? To men, sa tao. Sabi nga po, lahat daw ng gagawin natin, kahit po umiinom ka, kumakain ka, ano pa man po yung ginagawa natin, do it for the Lord. Amen po? Sabi nga po, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance for you serve the Lord Christ. Amen. Kaya nga po, sabi nga po dito na ang Diyos po natin, He is the rewarder. Amen po. Dala-dala niya yung reward pag dumating po siya. Kung hindi pa tayo mamamatay. Kung aabutan pa po natin yung rapture or yung second coming. Kaya po, pero sabi nga po, kahit naman na mauna tayo, let's say po, mamatay muna tayo bago mag-second yung reward po natin, ibibigay pa rin po yun ni Lord sa atin. Kaya po, this morning, I encourage everyone na let's always remind ourselves na sa lahat po ng gagawin natin, let's do it for the Lord. Amen? Na hindi para sa tao. Hindi para sa mama ko, para hindi ako mapagalitan. Magugas na ako ng pinggan. Para hindi ako mapagalitan, gagawa na ako ng assignment ko. Para hindi ako mapagalitan, ganito na yung gagawin ko. But sabi nga po, if we will do it for the Lord, He is the one who will reward us. Lang po, isang testimony lang po. Although yung iba po sa inyo alam na to. Excuse me po. I think 7 or 8 years ago po, pagka-graduate ko po sa sa Full Gospel Theological Seminary, yung pong pinaka-director, si Pastor Caleb Lee, sinabihan niya po ako, sabi niya, kung gusto ko daw po magturo sa mga youth, dahil ang puso ko po, nasa mga youth, kasi that time po ako rin may hawak po ng youth natin dito. Nag-oo po ako, not knowing, ang iniisip ko, baka online, or, although hindi pa naman po uso yung online that time, or baka dito lang, kunwari, yung may mga modules po kami, baka pupunta ako, ganyan. I took the risk. Nag-oo ako. Pero hindi ko po alam kung ano pa yung buong kabuuan. Basta nag-oo lang po ako. And then, sinabi niya po sa akin that school pala po yung pagtuturuan ko. Hindi naman ako graduate ng education, pero dahil nga sabi niya, ito naman yung gagamitin mo, yung pinag-aralan din daw po namin sa Full Gospel Theological Seminary, di nag-go po ako. Tapos, yun nga, alam niyo po ba kung saan? Buti sana kung dyan lang sa Pasig, sa Manila.
Pero sa Baguio po, every week kailangan kong umakyat doon. Ang pasok ko lang po doon is every Wednesday. Isang semester po. Ilan ang isang semester? During that time, June pa po ang pasukan. June, July, August, September. 4 months. Akyat po ako ng Baguio every Wednesday. Pasok ko po kasi ng mga estudyante ko that time is, I think, 1 to 4. Kasi nga po, 3 hours. Parang isang ano lang po. And then that time, parang sa isip ko lang, Lord, paano po kaya yung pamasahe ko? Kasi hindi rin nabanggit. Pero go pa rin ako. Parang basta sabi ko, Lord, para sa ito. Yun lang yung, kumbaga para pong settled yun sa puso ko. Na gagawin ko siya para kay Lord. Hindi, kung may matatanggap man ako na anything, o kung bigyan man ako or hindi. Sabi ko nga, si Lord yung magpo-provide. And praise be to God, natapos ko po yung 4 months. Na every week po umakit akong Baguio. Alam niyo po routine ko noon. Wednesday ng madaling araw, 4 ng madaling araw, ihahatid po ako ni Papa sa terminal diyan sa Pasay. And then 6 to 7 hours po ang biyahe. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nasa Baguio na po ako or 11. Pagdating ko po doon, magla-lunch lang ako. Tapos, buti po kung sa Baguio City, sa La Trinidad pa. Pagdating ko po ng Baguio, magla-lunch lang ako. Babiyahe po ako papuntang La Trinidad. Pagdating ko po doon, konting upo lang doon sa then klase na po, 3 hours. After po noon, after ng klase ko, babalik po ako ng Baguio, mga 5, magdi-dinner lang po ako, then balik ulit ako dito. 6 to 7 hours, plus papunta pa po, hanggang lang po yun, hanggang Pasay, plus biyahe pa po papunta dito sa atin sa Cavite. Ganun po ang routine ko for 4 months. Pero never po ako nakaramdam ng pagod, never po ako nagreklamo that time, kasi settled sa puso ko that I'm doing this for the Lord. Excuse po. And then, natapos ko na po siya. Kumbaga, ako po, sobrang tuwang-tuwa doon po yung puso ko kasi naging bahagi ako ng mga tinuruan ko po. And then, after po nun, ang church po natin that time, Kawayan pa po. Sino nakakaalala? Ano pa po, di ba? Pag nagwalis ka, pag humangin, wala yung winalis mo. Kasi pag humangin, ano po tayo tawag doon, tagusan yung hangin di ba? Ganun pa po yung church natin that time. And alam niyo po ba, it's all by the goodness, the grace, and the glory of God. Yung pong si Pastor Caleb po, na yun nga po yung director natin, kinausap po si Bishop, si Papa that time. At yun nga po, yung pinaka, parang kumbaga head po ng Full Gospel Theological Seminary, ay bigla po silang kumbaga nag-commit na magbibigay po sila ng financial support dito sa atin sa church. At alam niyo po ba, praise be to God, more than 1M po yung binigay nila sa atin with no string attached. Kaya po napatayo natin ang church. Amen po ba? Because our God is a God who rewards. Hindi po yun dahil, kumbaga, yes, we have to work, pero sabi nga po, always remind ourselves, maging settle po sa puso natin, we are doing this for the Lord. Hindi para sa tao, hindi po kung para kanino, kundi para sa Diyos. Bakit po? Kasi rewarder po ang Diyos natin. And that is His nature. Kung ang mga magulang po natin dito sa mundo, pag may ginawa yung anak natin na maganda, we want to reward them, how much more our Heavenly Father. Amen po? Kaya this morning, as we stand our feet, remind yourself that everything that I will going to do, it's for the Lord. Amen po ba? Tayo po lahat ay tumayo. This time po, I pray na ang bawat isa po sa atin
remind ourselves na, yun nga po, magkaroon po tayo ng assessment ng puso natin. Isipin natin ngayon, may mga bagay ba akong ginagawa na para sa sarili ko pa? Para sa ibang tao pa? Make a decision po sa umagang ito that in everything po na gagawin natin, it will only for the Lord. Amen po? Kasi alam niya po, lahat ng motibo natin, whether sinasabi man po natin siya or hindi, the Lord knows, kilala po tayo ng ating Diyos. Can we just close our eyes, bow down our heads? Sa pagkakataon pong ito, ikaw naman po yung magsalita kay God. Muli mo pong sabihin mo sa Kanya na, Lord, gusto ko po lahat ng gagawin ko ay para sa'yo. Tulungan niyo po ako. Turuan mo po ako na sa bawat gagawin ko, ito po ay para lamang sa kapurihan ng iyong pangalan. Ito po ay para sa iyo lamang po. Sige po, personally, let's talk to God because He listens. Nakikinig po siya sa bawat isa. Yes, oh God. Lord, kilala mo po ang bawat isa sa amin. Batid mo po ang aming mga buhay. Wala pong nalilingid sa'yo. Salamat, O Lord, sa iyong mga salita na nagpaunawa sa amin, nag-remind sa amin, nagturo sa amin sa umagang ito. That, Lord, that we may be able to fulfill, to finish our ministry, O God, for you alone, O God. At sa umaga pong ito, as we will sing this song to you, O God, Lord, we offer our lives to you. We offer ourselves to you, O God. Lord, everything that we've been through, O God, Lord, use it for your glory. Use it for your glory alone, O God. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Minsan pa po, let's sing this song to Him. Can we just lift our hands to our God as a sign of our surrender to Him? Oh Lord, we surrender to you. We lift you, oh God, our lives. Oh, use it for your glory, God. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, Lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you for the very last time. Oh, let's say to God, Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my
God, as we stand here in your presence, we offer our lives to you, O God. Lord, here we are, O God. Lord, every pains, every sufferings, O God, everything that we've been through, O God, in these last days, in these last months, O God, Father, use it for your glory, O God. Reveal yourself unto us, O God. We want to live only for you, O God, because at the end of the day, O God, Lord, this life is yours, O God. Lord, lahat po ng meron sa amin ay sa'yo. At sa mga kapatid at magulang ko, O God, na kasama ko sa umagang ito, maging Lord sa mga kasama namin sa live stream, batid mo po ang puso ng bawat isa sa amin. Batid mo, O God, Lord, ang aming naiisip, ang aming mga nararamdaman. At sa pagkakataon pong ito po lahat ay inaalay namin sa'yo. Lord, gamitin mo po kami para lamang sa kapurihan ng iyong pangalan, O God. At Lord, turuan niyo po kami na sa lahat po ng aming gagawin, sa lahat ng aming iisipin, sa lahat, O God, ng Lord, hahawakan ng aming mga kamay, sasalitain ng aming mga labi, ito po ay magbigay lamang ng kapurihan at kaluguran sa iyong dakilang pangalan. Forgive us, O God, if there were times, Lord, na may ginagawa kami for our own selves, for other people, to please others, to please ourselves, O God. Forgive us, O God. We repent, O God, for it. At Lord, this time, we want to decide, we want to make a decision, O God, that from this time on, O Lord, at sa mga darating pang araw, darating pang oras ng aming mga buhay, makita mo po ang bawat isa sa amin that, Lord, in everything we do, may we do it all for you alone, O God. Salamat po, Diyos, sa umaga pong ito. Salamat po sa iyong mga dakilang salita. Itago niyo po ito sa aming mga puso, O God. Nakatulad po ng panalangin ni David. Lord, I have kept your word into my heart that I may not sin against thee. Lord, you want to find us, O God, Lord, blameless, without spot, without blemish as you return. At as you have said in your word, O God, Lord, your reward is with you. You will reward each and every one of us, O God, according to our deeds, sa mga ginawa po namin para sa iyo. And Lord, thank you, Father God, Lord, because Lord, hindi ka po, Panginoon, katulad ng tao na nagsisinungaling. You are not a man that you should lie, but Lord, you are our God who is faithful, who is just, O God, that Lord, whatever you say, you will fulfill it. You will establish it, O God. Lord, sa buhay po ng bawat isa sa amin, Father, we hold on to your promises. We hold on to your word. Holy Spirit, continue to teach us, O God, Lord, to understand your word, to know your word, O God. At Lord, turuan niyo po ang bawat isa sa amin, O God, to live by faith and not by sight. To live by faith and not by what we hear, by what we feel, O God. And Lord, help us always, O God, Lord, to focus our eyes on you, Jesus, who is the author and the finisher of our faith, O God. Lord, salamat, O God, that you hold our world into your hands, O God. Lord, wag niyo pong hayaan, Panginoon, na may isa man sa amin, O God, na lumayo sa iyo, O God. Because, Lord, we want always to be with you, O God. Lord, sa kalooban mo, Panginoon, sa presensya mo, O God, because there we are safe, O God. Because there, O God, we are secured, O God. Because there, O God, we are loved, O God. At Lord, salamat po, Panginoon, sa mga kapatid at magulang ko, Panginoon, na Lord, meron silang
Panginoon, Lord, mga pinagdadaanan, oh God, Lord, emotionally, oh God, Lord, we pray, oh God, we pray for your healing, oh God, over their emotions, oh God. Let there be healing, oh God. Let there be deliverance, oh God. Even, Panginoon, sa mga kapatid at magulang namin, oh God, that, Lord, they are Lord, having illness, oh God, sakit, karamdaman, Panginoon, sa kanilang physical na pangangatawan. Let your healing, oh God, flow, oh God, upon their body, oh God, from the top of their head down to the sole of their feet, oh God. Lord, let your healing touch, oh God, Lord, be upon them in the name of Jesus. You are our great, oh God, healer. You are our great deliverer, oh God. At Lord, sa mga, oh God, walang kapayapaan, oh God, Lord, we pray, oh God, Lord, let your peace that passeth all understanding be upon their hearts, be upon their minds right now. In Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, oh Father God. Thank you, oh God. At alam po namin, Panginoon, na Lord, yes, oh God, ikaw po, oh God, ang patuloy na magpapatatag, magpapalakas sa bawat isa, oh God. At alam po namin, oh Father God, na Lord, sa tulong po ng Banal na Espiritu sa aming mga buhay, you will always lead us, oh God, and guide us to walk in your righteousness, to walk in your holiness, to walk in your purity, oh Father. Salamat po, Panginoon. Salamat, oh God, sa umaga pong ito. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Diyos. Salamat po, Diyos. Salamat po, Diyos. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, oh Father God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pwede po ba nating tawagin si Kuya Eric? Tuloy ka po, Kuya Eric, ngayon. Can we just pray for him? Kuya Eric, Ate She, as a church, alam po natin na pinag-pray na siya ni Bishop, pero po as a church, let's also pray for him. Si Kuya Eric po ay babalik na po sa barko at back on duty na po siya. Let's pray for him as a church. Can we just stretch forth our hands towards po kay Kuya Eric? Salamat po, dakilang Diyos, sa buhay po ni Kuya Eric, oh Father God. Lord, tunay nga po na tapat, mabuti ka, dakila ka sa kanyang buhay. Father God, sa inyong mapagpalang kamay po namin siya itinitiwala sa kanya pong pag-alis mamaya, oh God. Lord, salamat sa iyong proteksyon, sa iyong pag-iingat, sa iyong mga anghel na magagambay at mag-iingat sa kanya. Thank you, Father God, for no weapon forms against by the enemy over her life. His life will prosper in the name of Jesus, in Jesus' name. Lord, salamat po, God. Maging, oh Diyos, pagpapalain niyo lahat ng hahawakan ng kanyang kamay, lahat ng tatapakan ng kanyang paa, ang iyong proteksyon, ang iyong pag-iingat, ang kanyang mararanasan. Father God, we declare, oh God, Lord, your favor, your protection, your blessing upon his life. Maging, Lord, sa family niya na naiiwan kila Ate Shirley at sa kanilang mga anak, sa kanilang mga pamangkin, oh God. Thank you, oh Father God, for Lord, you will continue to bind them with your love that cannot be broken. You will, oh God, protect them and guide them, oh Father God. At salamat po, Panginoon, sa covering mo, oh God. Lord, sa buhay ni Kuya Eric, oh God, maging, Panginoon, kahit nasa barko na siya, oh God. Lord, patuloy kang maging malapit sa Kanya, O God, sa Kanya pong pananalangin sa iyo, sa Kanya pong pagbabasa ng iyong salita, O God. Lord, mas makilala ka pa po niya sa isang malalim at bibliyang kapamamaraanan. Thank you, O Father God, sa buhay po ni Kuya Eric. Lord, we release unto him, O God, Lord, your blessing, O Father God, your favor and your protection, O God, sa Kanya pong buhay. Lord, sa Kanya pong mga sasakyan, O God. Lord, simula sa sasakyan, simula dito hanggang airport, O God, sa eroplano, O God. Lord, maging sa mga lugar na kanyang dadaanan. Salamat, O God, Lord, for your protection, O God, for your covering, Panginoon, sa kanyang buhay. Maging, Lord, sa barko po nila, O God. Thank you, O God, Lord, dahil nandun siya, Panginoon, ang iyong protection, O God, ay mararanasan ng kanilang buong barko, O God. Thank you, O Father God, for you will guide them, you will lead them, O Father God. At muli, O God, Lord, sa pagtatapos, Panginoon, ng contract po ni Kuya Eric, O Father God, Lord, ibabalik niyo po siya ng safe and sound sa kanyang buong pamilya, O God. Thank you, O God. Thank you, Father God, sa buhay po ni Kuya Eric. Oh, we honor you, we bless you, we glorify you, Jesus. We honor you in Jesus' name. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon sa umaga pong ito. Hallelujah. We can all be seated. Amen po.
Mapapala po ba tayong lahat? Amen! Sino ang gusto ng reward na mula kay Lord? Amen! Siyempre, sino ba naman ang tatanggi doon? Kaya ang sabi, gawin mo ang kalooban ng Diyos. Mag-serve po tayo sa Lord habang binibigyan pa po niya tayo ng pagkakataon. So, dumako po tayo sa gawain ng pagbibigay. Basahin ko lang po itong sa 2 Korinto, verse 9 to 7. Sabi dito, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan. Sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. So, ang sabi dito, dapat daw po tayo ay magbigay ng kusang loob, hindi napipilitan. O, yun nga po, sa ating pagbibigay sa ating Panginoon, nais po niya, yung puso natin, may pagkukusa sa pagbibigay. Hindi yung napilitan lamang po tayo. Di ba sabi nga po dun sa katuruan ni Pastora, dun sa number 1 po yata yun. Lahat daw po ng ginagawa natin, maging sa ating pagbibigay, maging kaluguran sa ating Panginoon. Lagi nating natin sa ating puso na yung pagbibigay natin ng buong puso ay para sa Kanya. So yun nga po, dahil hindi po natin mahihigitan kailanman sa pagbibigay ang Diyos, dahil tapat po ang Diyos sa pagbibigay. Sa larangan ng pagbibigay, kung ito ang binigay mo, mas hihigitan pa ng Diyos ang pagbibigay mo, ang pagbibigay niya sa iyo. Kaya yun nga po, doon po sabi po doon, di ba, sa number 3, my God is faithful. So tapat po ang Diyos. Tapat po siya. Kung ikaw ay tapat, mas tapat po siya sa pagbibigay. Dahil ang lahat ng meron tayo, sa Kanya galing. At yung number 4 po, God is a prize giver. Siya po yung nagbibigay. Ang magbibigay ng prize sa'yo. Once na nakita niya yung puso natin na tapat na nagbibigay, hindi daw nag-aalinlangan, hindi nagre-reklamo or nagmumurmuring. Yan. Tapos yun nga, si Lord po yung nagre-reward sa bawat isa sa atin. Sa pagbibigay po natin sa Diyos, lagi po natin i-check yung ating mga puso na kung yung pagbibigay ba natin is hindi napipilitan. Sabi nga po, di ba, take note po yung sabi dun sa binasa ko po kanina, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. So sa ating puso, lagi natin i-desire na, Lord, ibibigay ko to para sa'yo. Masaya ko ibibigay to ng may buong kagalakan sa aking puso. Yun nga, sa ating pagbibigay, lagi po nating i-desire na yung puso natin, tapat na nakikita. Dahil ang Diyos lang po ang nakakita ng lahat ng puso natin. At yun nga, nakikita niya kung tapat ka sa pagbibigay, lalo na po sa ating tithes and offering. Sa ating tithes, kung naibibigay mo ba yung para sa Kanya. At yun nga, hindi naman po tumitingin si Lord doon sa laki at liit ng iyong binigay. Ang tinitingnan niya po sa atin ay yung puso natin, na tapat tayo sa ating pagbibigay. Kaya sa ating pagbibigay, check po natin ating puso, sabihin natin sa ating sarili na, Lord, ito po ay para sa iyo, para sa kaluguran mo, para sa kapurihan mo. Ang pagbibigay kong ito ay para sa iyo, sa ikalalawak pa ng iyong gawain. Kaya tayo ay manalangin, pag-pray po natin ating mga offering. Yes, so Father God, hallelujah, Lord. Marami pong salamat sa pagkakataong ito, Panginoon, na kami po ulit, O Diyos, ay makapagbibigay muli, Lord God, para sa iyong gawain, Panginoon, para sa iyong kaluwalhatian, Panginoon. Lord, dalangin namin, Lord God, na ito po'y maging mabangong samyo sa iyong harapan, Panginoon. Sa lahat ng offering na ito, Lord God, sa tithes and offering na ito, Lord God, ikaw po ang mapapurihan at madakila sa aming buhay, Lord. Patuloy nga po, O Diyos, na kumilos ka sa puso ng bawat isa, anuman pong pangangailangan ng bawat isa, Lord, ikaw po ang nakakaalam at ikaw po ang magpro-provide ng lahat ng ito, Lord God. Salamat po, Lord. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinapasalamatan sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. I search the world
empty praise, treasured a faith, but never enough. You came along and put me back together, and every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. I'm not afraid to show you my weakness, my failures and flaws, but you've seen them all and you still call me friend. 'Cause the God of the mountain is the God of the valley. There's not a place your mercy and grace won't find me again. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who cares. You turn mourning to dancing. You give beauty for ashes. You turn shame into glory. You're the only one who cares. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only one who can. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. Oh, there's nothing better than you. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing is better than you. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only one who can. You're the only one who can.
Sige po, tayo po'y dumako sa ating mga announcements po. Next week po ay first Sunday na po ng September. So, nandito rin po makakasama po natin next week yung mga kapatid po natin from Parañaque po, from Sagana Evangelista rin po. So, may eating fellowship din po tayo after the service po next Sunday. So, pwede po tayo makipag-usap, makipag-fellowship din po sa kanila. Next po. So, Speak Life po, tuwing Lunes po yan, ng 7 p.m. So, dito po natin napapanood yung mga life testimonies po ng mga kasama po natin sa church and maging rin po sa iba po nating mga chapter po ng Jesus Be Lifted Up Church, kung paano po sila nabago ng Lord at kung ano po yung napagdaanan nila bago po nila po narating po yung yung faith po nila sa Panginoon, paano po masala po napatatag sa mga gitna po ng mga trials and testings po na kanilang napagdaanan. At kung kayo rin po ay gusto rin po magbahagi rin po ng inyong life testimony, pwede nyo pong lapitan po si Sister Mariel po or ako para po makapag-schedule po tayo ng recording. Tinig ng Pag-asa po, every Tuesdays and Thursdays po tayo ng 7 p.m. Makakasama naman po natin dito yung mga pastors po natin from Bacoor, Mindoro, Parañaque, Pangasinan din po. Yung yung team po natin every month po ay masala pong nabibigyan ng mas malalim po na pag-aaral po natin po dyan every Tuesday and Thursday po. So sa Tuesday po, ang makakasama po natin ay si Pastor Lito Evangelista po. At sa Thursday po ay next po, soaking po every Saturday po and after po ng practice po ng worship team, we encourage po everyone na makasama po sa soaking. Yan, J. Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding po, every Tuesday po yan ng 8 p.m. Ngayon po, meron pong ini-invite po na guest speaker po si Bishop. Via Zoom po yan, every Tuesday po. So, sinsend po yung link po sa group chat namin. And kung gusto niyo rin pong magpa-add sa group chat, pwede niyo pong i-approach si Pastora Chic para po maging updated po kayo sa mga susunod po nating spiritual feeding via Zoom po yan ng 8 p.m. tuwing Tuesday. So, discipleship trainings naman po. Kids, kay Sister Clyde, ages 3 to 12, Mondays at 6 p.m. Youth, ages 13 to 21, kasama po si Kuya Neil and si Kuya Will. Every Thursday po yan ng 4 p.m. Young Adult by Brother Chelem and Sister Iyay, ages 22 to 30. Every Thursday po yan ng 8:30 p.m. Adult Women by Sister Arlene, ages 31 to 50. Every Thursday po ng 8 p.m. Adult Men, Brother Rio for ages 31 to 50. Every Sunday ng 7 p.m. And Senior Adult headed by Rev Estela for ages 51 and up. Every Thursday po ng 8 p.m. Sa mga online prayer gatherings naman po, Fathers, Monday to Saturday ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. So, huwag niyo po rin kalimutan na i-like, i-follow at i-subscribe din po yung Facebook page natin at Jesus Be Lifted Up Church at sa YouTube at J. Blue Church para po mapapanood niyo po yung mga episodes po natin ng Speak Life ng Tinig ng Pag-asa at maging po yung live po natin every Sunday sa Facebook. Yun lang po. Amen. Pagpalang araw po sa bawat isa. Amen. Dako muna po tayo sa mission offering. Amen. Lahat po ba tayo pinagpala ng Diyos? Amen. Parang walang kumbinsido. Amen? Amen. Pag sinabing mission, dapat maging kabahagi tayo dyan. Sabi mo sa katabi mo, maging kabahagi ka. Amen? Ang sabi sa Galatians 6:9, bago po tayo dyan. Sabi sa Galatians 6:9, kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating sa takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Anong sabi doon? Huwag tayong magsawang gumawa ng mabuti sa ating mga kapwa. Mahal po ba natin ang ating kapwa? Amen? Baka ako lang. Amen? Kapag mahal mo ang kapwa mo, kailangan magkaroon ka ng mindset na, itong bibigay kong mission offering para to sa mga kaluluwang kapwa.
Amen. Wag natin sarilihin yung kaligtasan. Ibahagi natin yung kaligtasan natin sa iba. Amen. Yung pagbibigay natin sa mission offering, maaabot natin yung mga kaluluwang naliligaw. Sa pamamagitan nila bishops, sa pamamagitan ng ating mga pastor. Wala na pong 5 pisong gasolina. Hindi na po uso yung maglakad. Amen. Sino po yung naglalakad papuntang palengke? Amen. Siguro ng mga bata-bata, pwede pa. Yung mga matatanda, siguro paglakarin natin si Bishop hanggang Mindoro, tapos lalangoy siya. Amen. Kailangan po natin ng datong. Amen. Kailangan natin ng pera, pamasahe, pangkain. Diba? Hindi po katulad dati ng mga unang panahon ng Panginoong Jesucristo na kung saan naglalakad sila. Amen. Nag-i-evolve po tayo ngayon, may sasakyan na ho. Mahal na po ang gasolina, pataas ng pataas. Kaya dapat sabihin mo sa iyong katabi, maging kabahagi ka naman. Amen. Mahalaga po yan, kahit piso yan. Kapag naipon-ipon yan, malaki ho yan. Magagamit ho natin yan para maihayag yung salita ng ating Panginoon. Kaya maging kabahagi po tayo sa ating pagbibigay, sa ating mission offering. Tayo po yung manalangin at tawakan po natin yung ating salapi na ibibigay. Lord, salamat Panginoon sa mga anak mong ginagagamitin, Panginoon, na magbibigay, Panginoon. Lord, pagpalain mo sila, ibalik mo na siksik, liglig at umaapaw. At Lord, itong mission offering, Panginoon, marami pang kaluluwang maabot at marami pang kaluluwang madala sa iyong harapan, Panginoon. Sa pamamagitan, Panginoon, ng aming mga leaders, ng aming bishop, ng aming mga pastor, o kung sino pa, Panginoon, ang gagamitin mo upang humayo, Panginoon, upang maihayag ang iyong salita, Panginoon. Lord, ang iyong kaharian dito sa lupa, Lord, ay mag-expand pa, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong mga anak na magbibigay, O God. Salamat, O God, sa iyo ang papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Ala tayo magsabi ng Amen. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo sa Panginoon at ibigay natin ang pinamataas na pasasalamat at papuri sa ating Panginoon na buhay. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for me. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Amen, amen. Tayo po ibalik natin sa Panginoon ang pasasalamat sa ginawa niyang katagumpayan sa bawat isa sa atin sa umagang ito. Minsan pa, Panginoon, maraming salamat. Dakilang Diyos, Ama, purihin ka sa umagang ito, O Lord, sa lahat ng mga kamanghamanghang bagay, Lord, na ipinaunawa mo sa aming mga buhay. Lord, minsan pa, Panginoon, Lord, hallelujah, hallelujah, Lord.
Sa aming mga narinig, Panginoon, turuan mo kami, O God, hallelujah, as a living sacrifice, Panginoon, O God, Lord, na lahat ng aming mga narinig at pinaunawa mo sa aming mga buhay ay aming malakaran, gawin namin ito, O God, higit sa lahat ng tapat at totoo sa iyong harapan, O God, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Tulad nga sabi mo, O God, Lord, hindi lalilingid sa iyong harapan ang lahat ng aming mga ginagawa. Lord, minsan pa sa ginamit mo, Panginoon, O God, na anak mo na naghayag ng salita mo sa umagang ito, Lord, i-bless mo po siya, Lord, ibalik mo po sa kanyang kalakasan na nawala sa kanya. And Lord, patuloy mong i-reveal pa sa kanyang puso ang tamang salita mo, Lord, na patuloy niyang gagampanan at sasabihin at i-share niya sa bawat isa sa amin na makakarinig. Lord, salamat, Lord, dakilang Diyos Ama, at maging Panginoon, O God, sa kakaharapin namin sa buong linggo, Panginoon, kung gaano mo po kami, Lord, iningatan dito papunta, Lord, ganun mo din po kami ibabalik, Panginoong Hesus, sa bahay-sambahan mo, Lord, na bitbit ang katagumpayan, Panginoong Hesus, ang buong linggo, Lord, na aming kakaharapin, Lord. Tangi ikaw lamang ang nakakaalam at nakakaunawa at nakakabatid, Panginoong Hesus, O God, ng aming mga gagawin sa buong linggo. Lord, we declare, O Lord, that we are more than conqueror, Panginoong Hesus, sa lahat ng mga pinapagawa mo sa aming mga buhay. Purihin ka, dakilain ka, Panginoon, at Lord, tinataas din po namin sa inyo, Panginoon, O God, kung paano mo po iningatan sila Bishop at Reverend Estela papunta ng Mindoro, Lord. Ganun mo din po sila ibabalik dito exceedingly abundantly, Panginoon, O God, sa bahay-sambahan, O God. We thank you, Father God, for this morning. We thank you, Lord, sa kabutihan mo at kadakilaan mo sa aming mga buhay. Purihin ka, dakilain ka, in Jesus' name, amen. Salamat, Jesus, sa pag-ibig mo. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang